Malakas ang online presence ng Clark International Airport o CRK matapos ang sunod-sunod na organic posts mula sa mga pasahero kabilang ang TV host and actress na si Ann Curtis na nagtrending nitong Marso. Sa kanyang Instagram stories, inilarawan ni Josa Ann ang CRK bilang such a pretty airport, habang binigyan din niya ng shout-out ang view ng Mount Arayat. First time umano ang aktres na lumipad mula Clark. Renepost ng official Instagram account ng Clark Airport ang kanyang stories at nagpasalamat sa aktres for flying via CRK na lalong nagpalakas ng positive buzz online. Ayon kay Terry Flores, head ng Corporate Communications Office ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD, malaking impact ang ganitong content bilang organic promotion ng airport. Sa kapihan at balitaan sa Pampanga ng Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter na ginanap sa Firehouse Pizza, Philinvest Mimosa Clark, nilinaw ni Flores na walang bayad o endorsement deal ang naturang post at ito ay sariling experience lamang ng celebrity. We are proud to say that we did not influence that. Hindi po kami nagbayad kahit piso kay Ann Curtis para i-post niya yon. In fact, kahit kami nagugulat pag nagpo-post sila ng ganyan. So what we do is we scour social media. In the same way that we scour social media and do interviews to gather maybe not so positive reviews, but we also scour social media for positive reviews. Dagdag pa niya, patuloy na pinapaganda ng Clark Airport ang serbisyo nito para i-elevate ang travel experience ng mga pasahero. Maging ang mga social media posts ng iba pang passengers mula TikTok videos hanggang selfies ay nakakatulong din sa pagpopromote ng airport. Kaya ang binibeef up natin, yung service nga, di ba? Lagi kong sinasabi, kailangan maganda yung service, kahit nakapikit, kahit natutulog, alam mo, na pagising mo, ito yung service na i-deliver mo because anytime may dumaan dyan, not anticipated, hindi ka winarningan, na si Ann Curtis dadaan dyan, kailangan magpakabait kayo. No warning, but because that's innate to the people, then they deliver the same kind of service, whether you are Ann Curtis or you are Juan de la Cruz. Matatandaang kinilala ang Clark International Airport itong Pebrero bilang isa sa best airports at arrivals sa buong mundo sa 2025 Airport Service Quality Customer Experience Awards. This is Patricia Mamangon on the spot.